Hello once again, Chrisley TV followers, subscribers. So, welcome to our vlog for today's video. So, we go to Barangay Mona here in Alaminos City. So, experience naman natin yung how to harvest talaba or yung oyster. Ayan. So, bale, malapit-lapit lang po tong Barangay Mona dito sa Barangay Lucap kung saan po kami nakatira. So, yung experience na to is first time. Kasi yung talaban daw nila dito is cultured talaba. So, medyo ito yung malalaki yung laman niya pag binuksan. So, it took more than 20 minutes, I guess, para makapunta sa place na to. So, ang starting point namin is sa Barangay Lucap, Alaminos City. So, Barangay Mona is one of the barangays here in Alaminos City. And dito daw talaga yung producer ng talaba or yung mga cultured talaba na binibenta po sa bayan. So, actually mura lang yung talaba dito dahil pag direct yung pagbibilhan, of course, mura siya. Pero pag sa palengke na, medyo mahal-mahal na. So, we thank God kasi meron kaming kakilala dito, si Kuya Jessie, shout out, and si Ate Urang, ayan. So, bali sila po yung nag-aalaga dito ng talaba. Touchdown! So, nandito na po kami sa Barangay Mona. So, ang gagawin po namin ngayon ay magpre-prepare na po ng food na kailangan naming dalhin. At gusto ko rin po itong isama sa vlog, yung paggawa po ng bangka. So, bali small po ito na bangka. Yan po yung skeleton at ito po yung finished product. So, according po sa source namin, pag small boat daw po ay mga isang linggo lang. Ayan, basta tuloy-tuloy po na gagawin. And of course, hindi mawawala ang mga tanim dito. So, ang gaganda po ng mga tanim ni Ate Urang and Kuya Jessie. And then, of course, yan, nagigrill po kami ng talong ngayon. So, bali dadalhin po namin ito doon sa talabahan. And of course, para ma-feel namin yung ambience ng ng dagat. Kukuha kami ngayon ng dahon ng saging. Ayan. So, mas masarap kasing kumain sa dahon ng saging, lalo na kapag nasa talabahan ka kapag kukuha na, mag-harvest na. Ayan. So, ang gaganda ng mga dahon ng saging nila dito. Malalaki yung dahon niya. Tas hindi pa po sira. So, ayan. Prepare. And of course, nag-harvest din kami ng sile. And then kumuha din kami ng ganito, yung native na lemon dito sa bukid. So bali masarap po itong sausawan. Ang tawag nila dito is perus dito sa lugar nila. And then of course, marami-rami yung bunga ng puno na to. So bali favorite tong sausawan ng mga tao dito. So, ito yung mga nakuha namin. So, bali kasama ko si Paldong na nanguha ng native lemon. Ayan. So, of course, nag-boil din kami ng mais para just in case na magutom, may kakainin ka agad. And here, preparation na para sa pagpunta namin doon sa area kung saan kami mag-harvest ng talaba. So, bali, banda pa po doon. So, kailangan maglakad and then sumakay ng bangka. So, dito, preparation na para makaalis na. Ayan. So, pupunta na kami doon sa lugar, doon sa area kung saan mag-harvest kami ng talaba. Kaya, dyan lang kayo. So, on our way! Ayan. So, papunta na kami dun sa area kung saan kami mag-harvest. So, please enjoy watching our videos. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo para laging updated sa aming mga bagong videos. Thank you!
So, nandito na kami guys. Kailangan na naming mag-transfer dun sa kubo kung saan po kami magstay. And then, hindi po lahat kukuha ng talaba. Yung iba po is magre-relax, magbabonding, and syempre, kailangang kumain ng maraming talaba. So, bali may mga inaalagaan po sila dito na mga isda. Lapu-lapu, ganon, bangus. So, may tilapia din, mga ganon. So, depende po kung ano yung gusto mong alagaan. So, mamaya po ipapakita ko sa inyo yung mga ma-harvest pong talaba. So, dyan lang kayo. So ayan, for the real, ito na po yung na-harvest na talaba. Ayan, di bang lalaki ng laman? Grabe. So bali, dito lang po yan kinukuha. Ayan, yung mga nakikita nyo po dyan, mga nakatusok-tusok na kawayan po. Ayan, so dyan po nila kinukuha yung talaba. Yung iba po talaga is may pasadya pa pong sabitan. Ayan, so nandito na kami sa kubo. Ayan, so bali, magpre-prepare na rin kami para kumain. So yung iba po is nag-start na silang kumain ng talaba. Ayan, so ganito po kalalaki yung mga nakukuhang talaba dito. Ayan, diba kasi nito po ng palad namin na nandito. Ayan, and then nag-harvest din kami ng tahong. So bali yung tahong dito is yung black, hindi po yung green. Ayan. So kain tayo guys. Ayan, so kain na. Diba, so kumain. Watching our videos. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo para lagi po kayo updated sa aming mga videos. Thank you so much. See you next vlog. God bless you all. Thank you.